Hello everyone. So guys, ngayong araw na ito guys, ang gagawin natin ay tuturuan ko kayo kung paano ko ginawa itong forget-me-not na ito. Ayan. Ito 'yung ating sugar flowers na ginawa, 'yung ating forget-me-not na napakaganda. Ito dito sa center is kulay green. Usually kulay yellow ito, guys, but 'yung ginawa ako is green this time. So tuturuan ko kayo kung paano gumawa nito guys without a cutter. Hindi na natin kailangan pang gumamit ng cutter kapag tayo ay gumagawa ng ganitong bulaklak. Ayan, napaka-pretty nito guys. Perfect na perfect para sa birthday cake or wedding cakes na uh, gagawin niyo ayan. Okay, start. Ang kailangan lang natin ay 'Yung ating of course, 'yung ating gum paste na puti at 'yung ating green. Ayan. Meron tayo dito 'yung gum paste na puti at saka 'yung ating green na gum paste. Ito lang 'yung ating gagamitin. And of course, we need floral wire. Ayan. Ito 'yung ating floral wire gauge 26 at naka-hook na po 'yan dito sa end part. Ayan. So, sa nakikita ninyo guys, yung ating forget-me-not ay may limang buds. Ayan, lima po yan. At lima din yung uh, flowers niya dito na naka-open na. So, yung kailangan natin ay kailangan natin ng uh, sampung floral wire. Ayan. Kasi tigli lima sila. So, kailangan natin yung floral wire, gum paste. Kailangan natin itong scissor kasi 'yan yung gagamitin natin pang-cut sa ating petals. Kailangan din natin ito, itong toast na ito. Ayan, kasi mas gusto ko yung ito dito sa dulo kasi ito yung magdi-divide para makakuha tayo ng limang petals. Ayan. Pero kung uh, na-master nyo na yung kahit um, ganito lang yung gagamitin ninyo, no? ay makakagawa pa din kayo ng uh, limang petals nito. Ayan. Ito yung ibig kong sabihin kasi kailangan nating ma-divide ito ng uh, gumawa tayo ng limang petals na pariho yung sukat nila. Kaya mas prefer kong gamitin ito. Ayan. Kasi may ganito siya, may pattern tapos pag pag nai -ano natin siya mamaya ay makikita ninyo. So, ayan yang yung kailangan natin. Of course, gagamit tayo dyan ng ating Edible Glow. At yun lang yung gagamitin natin, guys. So, without further ado, let's start. Guys, kukuha lang tayo ng maliit dito sa ating gum paste. Ayan, ito yung ating gum paste. Maganda po itong gum paste na gamit ko, guys, kasi hindi po siya ganun ka-sticky. Ayan. So ganito yung dapat nating uh, gawin, iro-roll natin, gawin natin siyang circle at uh, saka maliit lang siya dapat, no? So yung ating ginawa na maliit na circle ay size ano lang siya, 1 cm, ayan. Yung ating ginawa. Okay. So, first, gawin natin siyang teardrop. So, i-pinch lang natin dito sa bandang ibaba. Ayan. Ganon. Kung pwede din ninyong ilagay dito sa foam pad at saka i-roll yun ng ganon. Ayan. I-roll lang natin ng pagganon. At hanggang sa maging ganito na siya. So, next, ang gagawin natin ay gagamitin natin ito. Dito sa gitna, ayan, i-press lang natin siya sa gitna at makikita ninyo na ayan, di ba? Naka-focus ba? Meron siyang mga ganito. 'Yan yung line na susundin natin para makuha natin yung limang petals, no? Okay, next, kukuha tayo ng maliit na scissor at ikakat natin siya yan. Sundin lang natin itong mga linya-linya para magkaroon tayo ng limang petals. Ayan. So, as you can see, meron na tayong limang petals na nabuo. Next ay, i-dust lang natin siya ng kaunti ng a uh, cornstarch para hindi po siya sticky and then ipinch natin dito sa dulo ayan tapos ganyan na siya tignan at i-flatten lang natin yung kanyang mga petals okay okay pagkatapos nito guys tika tabi ko muna itong ating gum glow. pagkatapos nito ay Gagamitin natin itong pwedeng ito, pwedeng itong dulo dito. Pwede din yung dulo ng inyong uh, yung ating brush, ito pwede din pang ano natin sa ating petals. ayan. Para ma gumanda yung petals natin, no? So, i-dust lang natin ng kaunti dito ng cornstarch. Dito sa bandang tagiliran, ayan, ganyan. Okay. Kung nakikita ninyo, ayan. Teka, i-zoom in ko lang. Dito sa bandang tagiliran, ayan, i-ano ko muna yan, ganyan. Dito natin siya ilagay. Pagkatapos, itong ating uh, dulo ng ating paintbrush, ito yung ating i ganon sa ating petals ayan o di ba para gumanda yung petals natin ayan so kapag dumikit siya kumuha ka lang itong ito at ganon so ayan So, nakuha na natin yung dumikit na petals. So, wag lang masyadong idiin para hindi dumikit yung ating gum paste. At, pwede din kayong gumamit ng ganito kung meron kayo nito. Ayan. Ito yung nakasanayan kong gamitin para maganda yung paggawa ng ating uh, petals. Ayan. Okay wag lang masyadong diinan hanggang sa maging ganito na yung ating nagawa na petals. Ayan. Pagkatapos niyan ay ilagay na natin yung ating floral wire. Pwede kayong gumamit ng green at pwede din yung white. Okay? So, next yung floral wire natin ay ididip natin ang ito dito na parte kasi yan yung ilalagay natin dito ayan okay kung nakikita niyo ayan na okay so pagkatapos niyan ay dito ganyan na siya ito dito ay ayan i-pinch lang natin ng kaunti Okay, paikot. Para mag-hold yung ating gum paste sa ating uh, floral wire. Dito naman sa dulo, guys, pwedeng, pwede natin siyang kunin itong mga sobra dito. Pag masyado na siyang mahaba. So, kunin natin yan. Ayan. Okay. Okay, ayan na. So, ito na yung ating forget me na naka-open. At hindi pa ito tapos guys kasi lalagyan pa natin yan dyan ng green sa gitna. Okay. Kuha tayo ng napakaliit. Super liit lang talaga. Ayan. Super, super liit lang yung ating kukunin kasi lalagay lang natin yan sa sa, ano, sa gitna. Ayan. Ganyan lang siya kaliit, guys. Super liit lang yan siya. Kasi ilalagay natin yan dito sa gitna nitong ating ginawa na ito. Okay. Maglalagay lang tayo ng kaunting cam glue dyan. Yung ating edible glue. At ilagay natin yan sa gitna. Okay? Pagkatapos ay nandito na siya sa gitna, gagamitin natin ito. Para, ayan, mag-create ng ganyan. So, pwedeng-pwede po guys, kung nagmamadali kayo, pwedeng ganito lang. Ayan, kahit wala na yung kung ano sa gitna, ayan, kung ganito lang siya, pwedeng ganito lang. At pwede din yun yung Lagyan lang siya ng yellow or kung anong kulay na gusto ninyo dyan sa gitna. Ayan, ganyan. Okay? But make sure na idikit ninyo siya. So, pwede ganyan lang siya. Ilagay ninyo sa gitna. Make sure na idikit ninyo siya. Ayan. But this time, ito muna yung ituturo ko sa inyo. At pagkatapos nito guys, gagamit tayo dito ng malinis na toothpick. Gagawa tayo ng maliliit na line dyan sa green na, na dinikit natin. Okay. Ganyan, lagyan natin siya ng details ng ganyan. At pagkatapos niyan ay yung ibang party ay i-move natin siya pag papuntang gitna. Ayan. Okay. Para lang magkaroon siya ng additional details. Okay. Diba? Ang ganda na niya. So, kung ayaw ninyong lagyan ng ganito sa center, pwede din. Ganito na lang siya. Or, i-dust niyo lang siya ng kulay dito sa center. Okay. But this time, ito yung gagawin ko. At uh, gagawa, kailangan natin gumawa ng lima nito. Ayan, lima. Okay, so while gumawa, gagawa tayo ng lima niyan. ah uh, dito naman tayo sa ating buds. Ayan, dito. Dito naman tayo sa ating buds. Okay. So, dito sa buds, napakasimple lang. Ganon pa rin siya. Okay. Size number 1 lang siya, 1 cm. Okay, at ganun lang din, gawin natin siyang teardrop. Okay. Pagkatapos, yung scissor na ginamit natin, pwede ninyo siyang gamitin pang lagay ng ganyan. Detail sa gitna. Okay. Okay. Aha. Uh -huh. So, ganyan yung ating para sa buds. Kung gusto ninyo, i-ano nyo talaga siya. Ganyan, sa gitna. Okay. Okay, yun, ganyan. Pagkatapos nyan ay itong ating floral wire, i-dip lang natin ng napaka-konti sa ating gum glow, at, ilagay natin dito sa ibaba na parte. Ayan. Okay. Pag nailagay na natin, hanggang dito sa gitna, ay, ipipinch na naman natin sya. Iro-roll yan ng, ganito. Or, kung ayaw nyo, ganyan lang. Okay? At, kunin natin itong exist dito kasi sobrang haba niya. Ayan. At continue lang tayo sa pag ganito. Ayan. Hanggang sa makuha na natin yung Ayan. Okay na. Ayan. So, gagawa tayo ng limang ganito para sa ating five na buds ng ating forget-me-not. Okay? So, gagawa tayo ng lima nito at lima din nito. Ayan. At make sure na ipoli-dry muna bago natin sila i bunch. Ayan. Okay, may limang ano na ako dito. Limang buds na nagawa. At ito ay naidas ko na ng green. At may dalawang hindi pa natin na dusting ng green. At nakagawa na din ako nitong ating lima na open na ating open na flower sa ating forget me not. Okay, ngayon tapusin ko lang siyang lagyan ng green sa gitna. At magda-dusting tayo mamaya. proceed tayo sa ating pagdadusting. Okay. Kagaya nga ng sabi ko guys, green lang yung ginamit ko ngayon. Pwede po kayong gumamit kung anong kulay na gusto ninyo. So, i-dust nyo lang dyan sa gitna at saka dito. Okay. At ito din.

natin siyang i-dust ay proceed na tayo gamit tayo dito ng floral tape ayan yung floral tape natin Guys, so ito na yung ating napakaganda na Forget Me Not. Ayan. As you can see, napaka-pretty. Ayan, ito na yung ating finished product na Forget Me Not. Very perfect po ito sa mga cakes na gagawin niyo for birthdays or for weddings. Ayan. So, make sure na na-overnight niyo siyang i fully dry. Bago ninyo gamitin sa inyong mga cake para hindi po siya masira. Okay? Para hindi po siya mabasa yung ating uh, gum paste flowers kasi ito po ay edible sugar flowers. So, make sure na ipo fully dry muna natin siya overnight at depende po 'yan sa humidity sa area ninyo. Okay? Kung mainit sa area ninyo, mabilis lang po ito siyang mag-dry. At dipindi din po yan sa gum paste mixture na meron kayo. So guys, I hope nag-enjoy kayo sa video na ating ginawa ngayong araw na ito. Have a wonderful day everyone! Goodbye!